ay nanaig sa kamatayan. Aleluya, aleluya. Pangnoon ang nagkirang sa tinubos niyang dayan. Nagbukurin mga hinirang, masayang nagpiriwang. Magalak tayo lahat Si Yesu Kristo'y nabukay na na Sa kamatayan Aleluya, Aleluya Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Ang pagkapala ng ating Panginoong Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ama. At ang may pagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa Martis tayo ng ikaapat na linggo ng Pasko ng pagkabuhay muli ng Pong Isus na Sarino. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kaya na sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pambansang Nambana ni Isos Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakisa sa atin sumita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga nakosposting ng mga chapels, groups at communities. Idagdagin natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine at ang mga iba't ibang mga kalamidad o kaya yung mga nasunugan sa NIA at ang iba pang mga biktima sa iba't ibang mga pinagdaanan sa buhay. Mga kapatid, sa ating unang pagbasa, doon sa anchok ay kinikilala ang lahat na nanalig sa ating Panginoong Isu Kristo na mga Kristiyano. Sa Ebanghilyo ni San Juan, pinapahayag ng ating Panginoon na hindi sila naniwala na siya ang Mesiyas, ang darating na tagapagligtas, kung dapat maniwala sila dahil sa kanyang ginagawa. Sa buhay natin, kailangan kilala na natin ang ating poong Isus na sarino. Hindi lang sa mga dinudulog natin na mga biyaya, bagkos manalig tayo sa Kanya dahil Siya ang pinadala ng Ama upang tayo maligtas. Ang kinakailangan natin ay babalik sa Panginoon, babalik sa ating Panginoong Isu Kristo at magkaroon ng panibagong buhay. Kaya po sa panahon ng ngayon atin pong pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa inyong mga kapatid na akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhen Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangirihang Diyos Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipakalub sa aming pagdiriwang, sa pagkabuhay ng aming Panginoong nagtagumpay. Kami paginapating makapakinabang sa ligaya ng kanyang dulot na kaligtasan. Ngayon siya ay namamagitan. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo mo na po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, ang mga mananampalataya ay nagkahiwahiwalay dahil sa pag-uusig na nagsimula ng patayin si Esteban. May nakarating sa Phoenicia, sa Chipre at sa Antioquia. Saan man sila makarating, ipinangangaral nila ang salita ngunit sa mga Hudyo lamang. Subalit may kasama silang ilang taga chipre at taga-Sirene na pagdating sa Antioquia ay nangaral naman sa mga Griego ng mabuting balita tungkol sa Panginoong Jesus. Sumaka nila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoon. Nabalita nito ng simbahan sa Jerusalem, kaya't sinugo nila sa Antioquia si Bernabe. Nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya'y nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo, at matibay ang pananampalataya, kaya marami siyang nadala sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo at ng kanyang matagpuan ay isinama niya sa Antioquia. Isang taong singkad silang nanatili roon kasakasama ng simbahan at nagturo sa maraming tao. At doon sa Antioquia, unang tinawag na kristyano ang mga alagad. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Purihin ang tanang bansa ang Panginoong Dakila. Sa bundok ng Sion, Itinayo ng Diyos ang banal na lunsod. Ang lunsod na ito'y higit niyang mahal sa limang bayan ng angkan ni Jacob. Kaya't iyong dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay o lunsod ng Diyos. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Pag itinala ko, yaong mga bansang sa iyo'y sasama. Aking ibibilang ang bansang Ehipto at ang Babylonia. Ibibilang ko rin yaong Filistia, Tiro at Etiopia. At tungkol sa Sion, yaong sasabihi ang lahat ng bansa ay masasakupan. Siya'y palalakasin at patatatagin ng kataas-taasan. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Ang poon ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong dooy mamamayan. Ang lahat ng ito ay magsisiawit at pawang sasayaw. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Magsitayo na poong lahat.

Nang kabilang saking kawan Ako'y kanilang susundan Hallelujah. Hallelujah. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Taglamig na noon, kasalukuyang ipinagdiriwang sa Jerusalem ang pista ng pagtatalaga ng templo. Naglalakad si Jesus sa templo sa portiko ni Solomon. Pinaligiran siya ng mga Hudyo at sinabi sa kanya, Hanggang kailan mo kami pag-alalanganin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan. Sumagot si Isus, Sinabi ko na sa inyo, ngunit ayaw ninyong maniwala. Ang mga ginagawa ko sa ngalan ng aking ama ay nagpapatutuo tungkol sa akin, ngunit ayaw ninyong maniwala. Sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ng aking mga tupa, nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Pinibigyan ko sila ng buhay na walang at kanin may di sila mapapahamak. Hindi sila maagaw sa akin ninuman. Ang aking ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maagaw ni naman sa aking ama. Ako at ang ama ay iisa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino. Nasa Martis tayo ng ikaapat na linggo ng Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoong Isus na sarino. Ngayon po, ang paksa po ng ating mga pagbasa ay tungkol kay Kristo. Ang Kristo ay mula sa salitang koinoko na Grigo na Kristos, na ibig sabihin nalagyan ng langis. Ang kahulugan po nito ay hinirang. Ito po ay salin mula sa orihinal na salita na ginagamit nila sa Hebreo may sayak na sa atin misiyas. Na ito ay tungkol sa hinirang ng Diyos na tagapagligtas. Dahil sinabi pa niya, sa aklat ng Genesis Kapilo 3, Bilo na darating ang lahi na kung saan itong ahas na siyang dahilan sa pagkabagsak ng unang tao, Adan at Iba, at nagkasala at nagkaroon ng kamatayan, ay kanya pong puksain. At ito yung pagdating ng Mesiyas. Kaya po itong Mesiyas o Kristo ay siyang nabigay ng pangalan sa una mga nanalig sa ating Panginoong Isus. Kaya sa ating unang pagbasa, sa gawa ng mga apostol, Kapitlo 11, verse 19 hanggang 26, nagpupunta ang lahat sa iba't ibang lugar, gaya ng Phoenicia, Cyprus o Cypri, Antioquia. At doon sa Antioquia, pinapunta po mula sa Jerusalem si Bernabe upang lalong tiyakin kung ano na ang mga paniwala sa mga napahayagan ng Ibanghilyo. At doon sa Antioquia ay unang tinatawag ang mga nanay sa ating Panginoon at ang mga alagad ng ating Panginoong Yeso Kristo na Kristiyano. Ibig sabihin ng Kristiyano, mga alagad ng hinirang o ng misiyah. At itong pagiging alagad o misya ay una sa lahat ang pagpapahayag na dapat ang Diyos ay siyang maging sentro na kung saan ayon pa sa ating Salmo 86, itayo ang banal na tahanan ng Diyos sa Sion. Sion, ito po yung Jerusalem. At dahil dito, purihin ng tanang bansa ang Diyos na dakila. Versikulo 1 ng Salmo 116. At dahil dito, ang Misiyas o ang Kristo ay pangako ng Diyos na Ama. Pangako na ang lahat ay nagkaroon ng pag-asa. Pangako na inaasahan ng karamihan upang sila ay maligtas. Ngunit nung dumating na ang ating Panginoon, hindi katanggap-tanggap na siya nga ang inaasahan, na siya nga ang pinangako ng Diyos, dahil iba po ang kanilang mga pagtingin at mga opinyon tungkol sa misiyak. Para sa kanila, ang misiyak ay magmula sa lahi ni Haring David. Dahil si Haring David sa unang aklat ni Samuel, kapitulo 16, versikulo 10, ay nil, nagiging misiyak din. Nilagyan din ng langis at naging hinirang bago siya naging hari. At ang mga propita, kaya ni Elisha, na naging misiyas din dahil nilagyan din ng banal na langis na ating mabasa sa unang aklat na mga hari, kapilo 19, si 16, ay nagpapahayag na hindi lang sa linya ni Haring David, dapat rin maging propita ang isang misiyas o ang isang Kristo. Pero, kung mag, noong, noong nagtuturo na ang ating Panginoon, una, nagtuturo siya ng mabuting balita para sa mga dukha o mga mahirap. Pangalawa, na mayroon siyang ginawang mga himala. Ang mga bulag, makakita, ang mga pilay, makalakad. Na ito yung katuparan sa sinasabi ni Propeta Isayas, Kapitulo 61, Piso 1 hanggang 2, na nagpapahayag na ang Misiyas ay magpahayag ng mabuting balita para sa mga dukha at ang mga bulag ay kanya pong pagalingin at makakita muli ang mga pilay ay makalakad na. Lahat-lahat po, ginawa na ng ating Panginoong Isos. Pero ngayon sa ating Ibanghilyo ni San Juan, Kapitulo verso 22 hanggang at 30, pumunta itong mga hudyo at para bang iniinis siya, nagsabi, hanggang kailan mo kami paalanganin, nganin? E kung ikaw ba si Kristo, sabihin mo na nangtiyakan tiyakan, unang klaro. Ang sabi ng ating Panginoon, Sinabi ko na, pero hindi kayo naniwala. At kahit hindi kayo naniwala, sabi pa ng ating Panginoon, maniwala kayo sa ginagawa. Ibig sabihin, lahat ng himala ng ginawa ng ating Panginoon ay nagpatutoo na siya nga ang ipinangako ng Diyos na Kristo, o Misyak. Ang Misyak na kung saan, hindi lang po ito ay tagapagligtas, dapat sa linya din ng mga hinirang na pare gaya kay Aaron na sa aklat ng Leviticus, kapito 8, ay ginawa ring misiyak nilagyan din ng langis na banal upang maging unang hinirang na saserdote ng mga Hudyo. At ang ating Panginoon, noong pista ng pagtatalaga ng templo, itong pista ng pagtatalaga ng templo ay ito yung palaala sa paglilinis sa templo na ginawa ni Judas Maccabeus na mabasa natin sa pangalawang aklat ng mga Maccabeo, Kapitulo 10, versi 1 hanggang 10, na ang templo ay nililinis ni Judas Maccabeo pagkatapos nung sila nagtagumpay sa ilang pakipaglaban sa kanilang mga kalaban. Na ang ibig sabihin dito, ang tagapagligtas para sa mga Hudyo. Hindi lang ang nagpapahayag na mga Himala. Siya rin ay ituring na hari. Pero hindi naman siya katanggap-tanggap na hari. Dahil nung dumating ang ating Panginoong Isus, ang buong Israel ay sinakop ng imperyo ng Roman Empire. At ang mga namuno doon ay mga hari na tinatawag na titrarka, gaya nila ni Herodes, na sila ay mga alagad ng Roman Empire na ang tunay na namamahala ay si Poncio Pilato. Kaya, itong mga Hudyo, ang akala nila, ang Mesiyas na maging hari ay mamumuno ng isang kilusan na makipaglaban sa isang pampolitika na kilusan upang patanggalin ang mga nang api sa kanila, ang mga nasa kapangirihan sa kanila upang sila'y iligtas sa pampolitika na paraan. Ang sinabi ng Panginoon na hindi, ang tunay na misiyas ay magdadala una sa lahat ng mabuting balita. At ang mabuting balita ay una sa lahat pag-ibig sa Diyos na dapat isabuhay sa lahat. Pangalawa, pagmamahal sa kapwa-tao, gaya ng pagmamahal sa sarili. At pagkaroon ng habag at awa sa kapwa. At pagkaroon ng pagkilala sa lahat ng tao na maski ang mga kalaban o mga kaaway ay mahalin. Hindi po yan katanggap-tanggap ng mga hudyo. Dahil para sa mga hudyo, parang binali binaliwala ang kanilang mga inaasahan na sila'y maging malaya, na sila'y maging maligtas sa tinatawag na physical na paraan. Ang ating Panginoon ay nagtuturo sa kanila sa isang spiritual na sambayanan na kanyang hinirang kahit ito yung tinatawag ng mga isang simbahan o iklesya na nakakatipon na mga na nalig sa ating Panginoon na tinatawag na sa ating unang pagbasa na Kristiyano upang ang kaligtasan ay hindi kaligtasan dito sa mundo bagkus kaligtasan na ibang antas sapagkat kaligtasan ng buong pagkatao at dalhin sa tunay na buhay na may kagalakan sapagkat na parito ang ating Panginoon bilang tunay na pastol upang ang lahat ay dalhin sa kalangitan upang magkaroon ng buhay na ganap at ikasya siya. Siya ang ibig sabihin, propita sa pinibagong panahon. Mesiyas o Mesiyak pa, pa sa mga Hebreo na nagpapatunay na wala dito sa mundo ang kapangyarihan na hinirang ng Diyos, ang Kristo, bagkos doon sa langit. Tayo ba ay nagkaroon ng pagtingin sa mga bagay-bagay sa mundo. Una sintro ang ating mga puso sa pang-espiritual, makalangit o makadiyos na mga mitiin at mga bagay-bagay upang tayo ay magkakatipon at magkakaisa na isang sambay na ng Diyos hindi para sa mundo, bagkos para sa pinabawang buhay, para sa panibagong pagtitipon doon sa kalangitan. Kung hindi tayo magkaroon ng puso kagaya ng ating Panginoon, hindi tayo magmahal gaya ng kanyang pagmamahal. Kapag ka hindi tayo mag-iisip gaya ng paningin at pag-iisip ng Panginoong Iso Kristo, hindi natin maunawaan ang kanyang pagiging misiyas o ng kanyang pagiging tagapagligtas o kanyang pagiging Kristo. Ikaw ba? Ano ba ang pagtingin mo sa iyong buhay? Buhay ba? Para sa mundo? O buhay para sa Diyos? Ang lahat ng mga ginagawa mo sa buhay ay para ba sa pagpupuri at pagpupugay sa Diyos? O para sa iyong mga pansarili na mga hangarin. Ano ba ang daan na sinusunod mo? Ang daan dito sa mundo at ng mga kalipunan at mga pangpolitikang mga grupo sa mundo o ang yung ginagawa ay upang maging bahagi sa kaharian ng Diyos. Kung ano ang iyong paningin at kung saan ka magpasya, doon natin makikita kung ang Panginoong Diyos, ang poong Kristo na nabuhay muli ay siyang ang Panginoon na nagahari sa ating buhay. Dapat, at siya dapat, ang magahari sa ating mga puso sapagkat siya ang Panginoon na nabuhay muli. Ayon pa kay Papa San Juan Pablo Dos, tayo ay mga Kristiyano. Tayo ay mga bahagi ng lipunan ng mga nabuhay muli. At ang ating awitin ay ang Alleluia. Naway, ang ating pag-isip ay tungkol sa pagkabuhay muli. Ang ating himno at awitin ay Alleluia para sa Panginoon. Amen? Purahin natin ang Diyos. magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, pinagkalaban ng Diyos ng buhay na walang hanggan ng mga tupang kabilang sa Kanyang kawan. Manlangin tayo sa Ama. Taglay ang pagtitiwala at hindi tayo mawawalay sa Kanyang pangalaga at atin pong itutugon. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Banal na pastol, panatilihin mo kami kabilang sa iyong kawan. Ang Santo Papa at mga obispo, naway mga tunay na pastol sa pamamagitan ng pagakay sa kanilang kawan, sa lunti ang pastulan, manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kami kabilang sa iyong kawan. Ang mga nalihi sa landas ng kabutihan naway maakay pabalik sa kawan ng Panginoon. Manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ang mga kabataan naway marinig ang tinig ng mabuting pastol na tumatawag sa kanila upang maglingkod sa pamilya ng Diyos sa isang natatanging paraan, malalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kami kabilang sa iyong kawan. Ang mga may sakit, naway maranasan ang kabutihan ng mabuting pastol sa pamamagitan ng mapagmahal na pangangalaga ng kanilang mga pamilya, manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ang mga namayapa na akain ni Kristo, ang mabuting pastol, upang sila ay makarating ng ligtas sa tahanang walang hanggan, manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama namin na sa langit, tingin mo ang aming mga panalangin. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin sa parang ikaw, ang higit na nakakabatid. Niling namin tos magitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo mo na po ang lahat. Ang kapit mo

Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo kapatid pang paghahay natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkalumong kami ay laging magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng anak upang ang ginagawang patuloy na pagsakip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang malew sa pangitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at dewa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos marapat na siya ay pasalamatan. Ama ka kapanil, tunay nga marapat ni kaya aming pasalamatan ngayong pinagdiriwang paghahay ng misiya sang mamungtupan tupa na tubos sa aming lahat. Siya'y talagang maasahan at ang katapatan niya sa panagutan na isyang bumago sa dating pamuhay at sa katauhang namihasa sa pagkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pakipagkapatid kay Isus. Kay kaysa namang hel, awit ng papuri yung pay sa kalangitan kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaismitan ng Espiritu, yung banal, makalob na ito, pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Payanong Kristo. Bago niya pinagtiisang ko sa loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati ngayon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na handog para sa inyong. Gaya naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli ka pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang paglala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak, kahit naalay namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat ang minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling apin ng simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni si na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na himlayan may pag-asang silimuling mabuhay ganyan ng lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalwanagan. Kawarming dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas kaisa ng mga Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang San kaisa mga apostol, San Juan Bautista, San Roque, ni San Ruiz di Manila, ni San Pino Calungsod, at na lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang na namin ng pagkupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Iso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa Diyos ama makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Sa tagubili ni Magdalena na Oto, sa toron, ni sa pay natin na si ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulo sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang kailang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Painang Iso Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayin siyong kaluuban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin At sumayin rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. May sa ilang. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng Sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng Sandibutan. Mapalad ang mga inayayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.

Pagdalaw ng Birhen ng Antipolo sa Puong Jesus na Sareno ng Quiapo Inaanyayahan po ang mga ministry o sa mga ng ating simbahan at lalot higit ang mga deboto ng Mahal na Birhen Maria na salubungin ang pagdating ng Mahal na Birhen ng Antipolo dito po sa ating simbahan sa darating na April 27, 2024 Sabado ang Misa ng Pagtanggap ay sa ganap na ikasampunang ng umaga na pangungunahan ng ating rektor na si Reverend Father Rupino Sescon Jr. Mananatili po ang mahal na bilya ng Antipolo hanggang Martes, April 30, 2024. At ang misa naman sa pamamaalam ay sa ganap na ikaanim ng gabi sa pangungunahan ni Mos. Rev. Roberto Santos, obispo ng Antipolo at susundan po ito ng alay lakad para sa kapayapaan patungong antipolo. Makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng Adoration Chapel at Baptist Street. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming mga pagluhob ay yung pakinggan para sa pagkakamit ng yung tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob ng ligayang walang katapusan na pawang inudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalitan na yung mga bigay at aming alay. Sa so, mga ni so Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tikilang tahanan ng ating poong Isus Nazarino, kayo na sa loob at sa labas ng Pasir Camino at Pansang Labanan Isus Nazarino, ang mga naugnay sa iba't ibang social media platform at na posting sa iba't ibang paranaway, ang inyong panalangin ay ringgin ng poong Isus Nazarino. Salamat po sa lahat na nagbigay ng tulong at donasyon sa Quiapo Church. Salamat po sa inyong tulong pagprayin kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagprayin kayo lagi ng poong Isus Nazareno. Prakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito at lahat ng naugnay sa atin, naway ang pagwapala ng Diyos ay laging sumayin niyo. Ang ating Painong Isus Nazareno, siya ang Misiyas, ang Kristo, upang tayo na tagasunod sa Kanya, ay kagaya ng ating Panginoong na sarino dalhin natin ang mabuting balita at dalhin natin ang ating kapwa sa Diyos upang ang Diyos ay kanilang makilala, mahalin at paglingkuran. Ngayon na po ang pagbaswas. Mangyari po lamang itas bagya, mga bagay-bagay na pospasan. Sumay niyo ang Panginoon at sumairi. Mahal na pong Isus Nazarino, inaagwasan ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang kilingan ng kanan na nagsusumamo sa imakamtanawa nila yung katugunan at tanggapin ng kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan ni po ninyo ang mga dalawang imahin na salat mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa pagitan ng benisyon nito na maala ng pangakon sa binyag na ikaw ang ibigin at bilang Panginoon magpa sa ulang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng kapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayag yung taglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong Isus Nazareno.